laban sa iyo. Sa lahat ng kore sa Pilipinas, may karapatan ka pumili ng sarili mong abogado. So ang kwento pala nito, may nambabato raw rito. Nagtitrip ba ng mga kabataan dito sa may... ano ba to? Ay, Bonifacio to, sir, no? NLEX na. Yan. Dito. May mga grupo raw na kabataan dito, namamato ng mga kotse. Tapos may concerned citizen dito, tumawag sa PCP1 para rumisponde. Pagdating nila rito, yun nga, nakita nila itong suspect. Pero itinatanggi naman na hindi siya, kundi iba raw na grupo, pero hindi niya maituro. Pagkatapos, ang authority natin ay nagulat dahil itong suspect nakahubad, walang face mask. So yun, at so ang kwento sa atin ng authority, pagdating nila rito, napansin nila na yung suspect ay walang face mask, walang suot na damit. Pagkatapos, may hawak-hawak sa kamay na parang spouse ba tama, no? Pitaka. Oo. Ngayon, maigpit ang pagkakahawak. So ang ginawa ng authority ay yun na nga. Napansin na lang nila na ito yung nakita. Yung marijuana. Kausapin din natin siyempre yung suspect. May violation siya, yung ordinance violation ba? Ang pagkakalam ko, tama na ordinansa, no? Yung naked. Bawal na bawal yun, di ba? Tsaka face mask. Tapos, yun ang mabigat. Di ba, sir? Yung marijuana. Mga ilang gramo kaya yan? So sa mga kababayan ko, ay advice ko rin na pag po nating baliwalain yung mga ordinansa tulad ng halimbawang pagsuot ng face mask para din sa sarili natin yan. At yung pag po tayong lumabas ng bahay ng walang damit ba, na painta pang pantaas. Kasi kapag na-tsempuan po kayo ng barangay o ng kapulisan natin, talagang sisitahin po tayo. Pero ito sa kaso nitong suspect ay... Nakitaan pa yung suspect na ngayon pinagbabawal na gamot, yung marijuana. Dito ito sa Kamatchile. Anong barangay ito, sir? Barangay Unang Sigaw, sir. Ah, ito sa Barangay Unang Sigaw, Kamatchile. Sakop ng Quezon City pa rin, no? Caloocan. Quezon City. So, yun. Kabilaan ba ito, friend? Jose, kabilaan mo na. Ata. Hey, okay na po. Kaya yun ang ano natin, isa sa mga nangyari ngayon dito dahil sa malasakit ng tumawag o concerned citizen sa PCP1 sa mga pulis natin, kaya rumisponde sila rito dahil nga sa sumbong na may mga kabataan daw na nagtitrip, namamato dyan ng mga dumadaang kotse sa NLEX. Kaya nung napasugod sila rito, nakita nila yung suspect, nakaupo na, totoo naman. Tapos yun nga lang, nasita ng kapulisan, walang damit, walang face mask. Tapos nagkaroon na sila ng paghihinala nung hawak-hawak yung parang kulay itim na pitaka. Nung pinapabuksan ng pulis o parang tinatanong doon, ayaw ibigay at walang maisagot. So ang ginawa ng kapulisan natin, yun na, hanggang sa natagpuan na. Nakita nila doon sa suspect yung marijuana. Nay, anong masasabi ninyo dahil itong ano nyo, anak nyo? Masasabi sa akin dahil may mga anak po sa maliliit. Nakalabas po siya, sana magbago na para po maayos na yung pamilya niya.
Angeles, Anthony. Dinatakip ka namin sa krimen na City Ordinance no face mask SP2957 Series of 2020 at prohibiting naked persons from displaying around or roaming around public places in Quezon City. 2623 at ang RA 9165 Section 11. May karapatan kang hindi magsalita. Ano mang sabihin mo ay maaaring gamitin laban sa'yo. Sa lahat ng kore sa Pilipinas, may karapatan kang pumili ng sarili mong abogado na may kakayahan at malaya. Kung hindi mo kayang bayaran ng sirtisyo ng isang abogado, maglalaan ng gobyerno ng isang para sa iyo. Naintindihan ko ba yung karapatan ito? Ha? May tunog. Opo. Opo. Ano lang yan? Kausapin natin yung suspect. Kuya, anong masasabi mo? Wala kang masasabi? Paano kung sakasakaling makalabas ka? Anong masasabi mo? Kung makakalabas ka, anong ibig sabihin ng pag-iling? Wala. Ay, hindi, alimbawa, yung nakalabas ka na, nakalaya ka na. Ayaw mong bago. Anong masasabi mo para sa sarili mo? Kita mo yung sagot niya, kapansin mo. Tahimik, tapos ginagalaw-galaw niya yung binti niya. Na parang walang regret sa nangyari. Ito, opinion ko lang ito, ha. Wala ka bang regret sa nangyari sa iyo? Kasi gumagalaw-galaw pa yung binti mo na parang okay-okay lang. Tama yung ano mo, yung asawa mo. May dalawang anak ka pa. Ha? Ano na? Kaya nga, ang inaano natin, kung sakaling makalabas ka, eh sabi niya, magbabagong buhay na. Sana nawa, totoo yung sinabi niyang magbagong buhay. Dahil, mahirap makulong. Ano pangalan mo, kuya? Pangalan? Ha? Angeles. Angeles? Ilan taong ka na? 27 po. 27. Ate, anong masasabi mo kay kuya? Tinatanong ko kung pagkalabas niya, anong sa loobin niya? Parang tahimik lang, parang okay-okay lang sa kanya na ano. Anong masasabi mo dun? Di ba? Ikaw, te, anong nararamdaman mo ngayon? Anong nararamdaman mo para sa asawa mo? Ha? Ako, naawa ako sa mga chikiting natin, yung mga anak mo. Wala mo, 1-year-old, di ba? Magkasunod lang. Anong maipapaya mo sa kanya kung sakaling makalabas na siya? Magbagong buhay na. Ay, nako, buhay. Dito na lang tayo sa ating ano. Ganun talaga. Wala akong masabi. Hindi, ganun talaga.